Ang pag-uusapan natin today ay accounting equation. Ang accounting equation ay assets equals liabilities plus owner's equity. Ang dalawang basic element ng business ay what it owns or resources and what it owes o sources ng resources. Ang resources ay tinatawag na assets. Mayroon tayong dalawang source of resources. Kung ang resources ay galing sa creditors, ito ay tinatawag na liabilities. Kung ang source ng resources ay galing sa may-ari, ito ay tinatawag na owner's equity. Ang assets ay mga pag-aari ng kumpanya o resources ng kumpanya. Para ma-qualify na asset, ito ay dapat may future economic benefit o maaaring makapagbigay ng future cash inflows. Halimbawa ng assets ay cash, supplies, equipments, accounts receivable at marami pang iba. Liabilities naman ay mga obligasyon sa ating mga creditors o utang natin. Halimbawa ay accounts payable, loans payable, at kung ano-ano pang payables. Owner's equity ay ang claim ng may-ari sa total assets. Tinatawag din itong residual equity dahil kung ano lang ang matira sa assets pagkatapos bayaran ang mga liabilities, ayun ang share ng may-ari. Ano ang mga factors na nakakaapekto sa owner's equity? Kapag nag-contribute ang may-ari sa business, lalaki ang owner's equity. Ito ay tinatawag na owner's investment. Mag-increase din ang owner's equity kung tayo ay nagkaroon ng revenue. Nagre-record tayo ng revenue kung tayo ay nag-provide ng service or nagbenta ng goods. Ang mga expenses naman ay cost ng mga resources na ating ginamit para tayo ay magkaroon ng revenue. Ang expenses ay kabawasan sa owner's equity. Kung ang may-ari ay gumamit o kumuha ng asset for personal use, ito ay tinatawag na withdrawal. Ang withdrawal ay kabawasan sa owner's equity. So, kung i-expand natin ang ating equation, ganito ang magiging itsura niya. Assets equals liabilities plus owner's investment minus owner's drawing plus revenue minus expenses. Dito lang sa equation na to, maglalaro ang mga entries sa accounting. Ito ang pinaka-foundation ng ating pagre-record ng mga transactions. Ayon sa monetary unit assumption, ang mga transaction lang na pwedeng lagyan ng value o may katumbas na halaga ng pera ang pwedeng i-record sa ating book of accounts. Sa double entry bookkeeping, ang bawat transaction ay dapat may effect sa dalawa o higit pang mga account. Para ma-practice tayo, i-record natin ang ilang transaction ng Ganda Bytes Company. Tingnan natin kung ano ang effect ng mga sumusunod na accounting events sa assets, liabilities at owner's equity. Noong April 1, si Ganda ay nag-start ng computer repair shop at tinawag niya itong Ganda Bytes. Nag-invest siya ng 1,500 pesos na cash. So, ang Ganda Byte ay nagkaroon ng cash. Ang cash ay isang asset account. Ang source ng cash ay galing sa investment ni Ganda, kaya lumaki din ang owner's equity. Ilalagay natin ito sa owner's investment account. So, ang total left side na equation ay 1,500 at ang right side ay 1,500 din. So, ang both sides ay balance. Ang sunod na transaction ay bumili ang Ganda Bytes ng equipment sa halagang 700. Ano ang effect nito sa assets, liabilities at owner's equity? Ang effect nito ay nadagdagan ng ating asset, ilalagay natin ito sa equipment account at nabawasan ang cash ng 700. Ang pagbili ng equipment gamit ang cash ay walang effect sa liability as owner's equity. Pagkatapos natin i-record ang pagbili ng equipment gamit ang cash, ang total left side ng equation ay 1,500. Ito ay galing sa 800 na cash plus 700 na equipment. Ang right side naman ay 1,500 din. Wala tayong liability, so yung buong 1,500 ay galing sa owner's equity at ang owner's equity ay galing sa investment na 1,500. Ang pangatlong transaction ay nangutang ang Ganda Bytes ng office supplies sa halagang 60 pesos. Gagamitin niya ito for several months. Ano ang effect nito sa assets, liabilities at owner's equity ng Ganda Byte Company? So, nag-increase ang asset at ilalagay natin ito sa supplies account.
Ang source ng ating supply ay galing sa creditor, so magre-record tayo ng liability. Ilalagay natin ito sa accounts payable account. After ng transaction, ang total left side or total asset ay 1,560 at ang right side ay 1,560 rin. Galing ito sa utang na 60 at 1,500 na investment ni Ganda. Ang pangapat na transaction ay nagkaroon ng Ganda Bytes ng revenue. May customer na nagpaayos ng computer sa halagang 120. Binayaran siya ng cash. So, lumaki ang cash at nagkaroon ng revenue. Ang revenue ay increase sa owner's equity. After ng transaction, ang total left side na equation ay 1,680. Binubuo ito ng cash na 920, equipment na 700, at supplies na 60. Ang right side naman ay 1,680 din. Binubuo ito ng accounts payable na 60 at owner's equity na 1,620. Ang owner's equity na 1,620 ay galing sa investment ni Ganda na 1,500 at yung revenue na 120. Ang panglima na transaksyon ay nakatanggap ng invoice ang Ganda Bytes para sa ipinagawa nito na flyers kaya na marketing worth 25. Kaya lang dahil friendship ni Ganda ang may-ari, pumayag ito na susunod na lang ito babayaran. So nagkaroon ng expense at nagkaroon din ng utang ang Ganda Bytes. Ang expense ay kabawasan sa owner's equity. Kaya after ng transaction, ang total ng left side ng equation ay 1,680 pa rin. At ganun din ang left side. Ang nagbago lang ay ang distribution ng 1,680 sa left side. Ang liabilities ay naging 85, samantalang lumiit ang owner's equity from 1,620 ay naging 1,595. Galing yan sa investment na 1,500 plus revenue na 120 at 25 na expenses. Ang liabilities ay naging 85, samantalang lumiit ang owner's equity from 1,620 ay naging 1,595. Galing yan sa investment na 1,500 plus revenue na 120 minus expense na 25. Ang pang-anim na transaction ay meron ulit inayos na computer ang Ganda Bytes sa halagang 350. Nagbayad ng 150 na cash ang customer at ang kulang ay utang muna. So lumaki ang asset ng 350. Ito ay hinati sa cash na 150 at accounts receivable na 200. Sa right side naman, lumaki ang owner's equity. Kaya ang total left side ay naging 2,030. Galing yan sa cash na 1,070 plus equipment na 700, supplies na 60 at accounts receivable na 200. Sa right side naman, ang total ay 2,030 din. Galing sa accounts payable na 85 at owner's equity na 1,945. Ang owner's equity ay galing sa investment na 1,500 plus revenue na 470 minus 25 na expenses. Ang pangpito na transaction ay nagbayad ng renta, nagpasahod ng mga empleyado at nagbayad ng utilities ang Ganda Bytes Company. So nabawasan ang asset ng 170 at lumaki ang expenses ng 170. So magdededuct tayo ng 170 sa cash at lalaki ang ating expenses ng 170. Ang effect ng expenses ay kabawasan sa owner's equity. After ng transaction, ang left side ng equation o ang total assets ay naging 1,860. Galing yan sa cash na 900 plus equipment na 700 plus supplies na 60 plus accounts receivable na 200. Samantalang ang right side ng equation ay may total din na 1,860. Galing sa liabilities na 85 plus owner's equity na 1,775. Ang 1,775 ay galing sa 1,500 na investment plus revenue na 470 minus expenses na 195. Ang pangwalo na transaction ay nagbayad ng utang ang Ganda Bytes kaya na marketing sa inutang nito na flyers.
So, nabawasan ng asset at nabawasan ng liabilities. Kaya magdideduct tayo ng 25 sa cash at magbabawas din tayo ng 25 sa ating accounts payable. After ng transaction, ang total left side ng equation or total assets ay 1,835. Galing yan sa cash na 875 plus equipment na 700 plus office supplies na 60 at accounts receivable na 200. Samantalang ang right side ay may total din na 1,835. Galing sa accounts payable na 60 at owner's equity na 1,775. Ang 1,775 ay galing sa 1,500 na investment, revenue na 470, minus expenses na 195. Ang pangsyam na transaksyon ay nakatanggap ang Ganda Bytes ng bayad galing sa customer na nangutang. So, nadagdagan ng cash at nabawasan ng ating accounts receivable. After ng transaction na ito, ang total left side ng equation or ang total assets ay 1,835. Galing yan sa cash na 935 plus equipment na 700 plus supplies na 60 plus accounts receivable na 140. Ang right side naman, ang total ay 1,835 din. Galing yan sa accounts payable na 60 at owner's equity na 1,775. Ang 1,775 ay galing sa 1,500 na investment plus revenue na 470 minus expenses na 195. Ang pansampung transaksyon ay withdrawal. Kumuha na 130 pesos na cash si Ganda para sa personal use, kaya nabawasan ang cash at nabawasan din ang owner's equity. Ang withdrawal ay lalagay natin sa drawing account. Ang drawing account ay kabawasan sa owner's equity. Kaya after ng transaction, ang total ng left side or assets ay 1,705. Galing yan sa cash na 805 plus equipment na 700 plus supplies na 60 plus accounts receivable na 140. Ang right side naman, ang total ay 1,835 din. Galing sa accounts payable na 60 at owner's equity na 1,645. Ang 1,645 ay galing sa 1,500 na investment plus revenue na 470 minus expenses na 195 minus 130 na withdrawal. Tignan naman natin ang financial statement ng Ganda Bytes sa buwan ng April. Ang financial statements ay reports na nagpo-provide ng important financial information sa ating mga internal at external users. Ang income statement ay report na nagpapakita ng ating mga naging revenue at expenses for a specific period of time. Para makompute kung meron tayong net loss or net income, idinadidak natin ang total expenses from total revenue. Kung mas malaki ang revenue sa expenses, meron tayong net income. Samantalang, kung mas malaki ang expenses sa revenue, meron tayong net loss. Tingnan natin ang income statement ng Ganda Bytes sa buwan ng April. Sa buwan ng April, ang total revenue ng Ganda Bytes ay 470. Ang total na expenses ay 195. So, total revenue na 470 minus total expense na 195, kaya ang Ganda Byte ay merong net income na 275 sa buwan ng April. Ang owner's equity statement naman ay summary ng mga naging transaction na nangyari sa owner's equity section. Tingnan natin ang owner's equity statement ng Ganda Bytes sa buwan ng April. Ang beginning balance ng owner's capital ay 0 kasi simula pa lang ng operation ng Ganda Bytes. Tapos, nagkaroon tayo ng 1,500 investment. Idagdag natin ang net income sa buwan ng April. Kaya, ang ending balance ng owner's equity as of April 30 ay 1,645. Ang balance sheet ay report na nagpapakita ng balances ng assets, liabilities at owner's equity at a specific date. So as of April 30, ang assets ng Ganda Bytes ay may total na 1,705. Ang total ng liabilities at owner's equity ay 1,705. So balanse ang ating
accounting equation na assets equals liabilities plus owner's equity. Sana nakatulong itong ating discussion for today. At kung may tanong kayo, just email me. Good luck!